Pulin ako. Sakay man, tag-iya sa opisina. Naglito sa opisina, sakay man. Kaya nasakay na sila parang experience. Sakay man, experience, Miss Guantem. Budgeting. Saka, budgeting. Dugay ba yan kami dapat maigo ang kuhan. Kana, buliyas sa mga pagluto na. Luga ka o matinda. Ano nga tinakatakong buliyas o pinakatakot na pinakatakot si Tuk kaya may hindi nga tao tingnan mo dito tinanong kung budgeting kaya siyempre dugay-dugay kaya may uban mo sakay ko dulay pero ulit siya ko rin sakay na ko ulit na nutrisi na rin salamat ako ba pagdating na tubuan na ako siya mga pagtubuan ano yung budget ang ba namin alutong anak nila na siya alutong na sabado ito na anak nila tawalan ako sa magwan ito nga dili ko sa mga luto importante na ito mga balag dili ko alma bakit ang luto dito kung tagsara yung luto ayaw pag Amerikano ara kahit yung Amerikano pag ang salka lamigin ko pa yung lasa lamian pinag-agara paksita sa usak si Mada o katuwa sara ana nakita okay chef ano mo yung klawo na mo ito mo plus pa na po baik katagsa bagay maganda na sila sa pagkukuan na mo sila Donggap. Begitu.